Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ating pag-uusapan ang foraging o ang pagkuha ng pagkain stingless bee sa mga bulaklak. Sila ay maagang gumigising pag nakakita sila ng sikat ng araw o ng liwanag. Sila ay lumalabas na upang pumunta sa mga bulaklak at kumuha ng mga nectar na ipaprocess nila para maging pulot. Ang nakita nyo kanina ay ang zinnia na gustong-gustong puntahan ng mga bubuyog. At ngayon naman ay nakikita natin ang sunflower na ito ay isa sa paborito nilang kuhanan ng nectar. At yung mga colonies na ang majority ng kinukuhanan nila ng nectar ay nakakaproduce ng pulot na kulay dilaw. Nakukuha nila ang kulay ng mga bulaklak kung saan sila nangunguha ng nectar. Kaya sila ay tumutulong upang ma-pollinate ang mga bulaklak nito at sa gayon ay dumami ang butong. Sa mga bungang kahoy ay tumutulong ito para dumami ang bunga ng mga puno. Sa mga gulay ay gayon din. Dumadami ang bunga ng mga gulay kapag pollinated ng mga bubuyog na ito. Ito ang rambutan. Ito ay gustong-gusto nilang puntahan at sang-ayon sa aking isang kliyente na napagdalhan ng colony ng stingless bee ay dumami ang bunga ng kanilang rambutan mula noong dalhin yung mga stingless bee doon sa kanila. Ito naman ang nyog na siyang isa sa paborito ng mga stingless bee. At ang maganda nito ay mayroong pag-aaral ang UP na kapag na-pollinate ng mga stingless bee ang nyog ay nadadagdagan ng 40% ang bunga. Kaya kapag umaani ng 1,000 kabuo ay magiging 1,400. Kapag umaani ng 10,000 pieces ay magiging 14,000 ang bunga ng nyog. Ito naman ang puso ng saging. Ito ay pinupuntahan din ng mga bubuyog. Wala akong makitang study na pinopollinate nito ang saging, subalit ito ay pinupuntahan ng mga bubuyog at marahil ay meron silang kinukuhang substance mula sa mga bulaklak na ito ng saging na maaaring ginagamit nila sa pag-build ng bahay nila. Ito naman ang dalongyan. Pinupuntahan din ito ng mga bubuyog at ating makikita sa video na ang bubuyog na naroon ay meron ng dala-dala sa kanyang hind legs. Doon nila inilalagay ang nakukuha nilang mga pagkain at mga propolis na kanilang dinadala sa kanilang bahay. Ito naman sila, busy-busy. Sila ay nangunguha ng resin, na ang mga resin na ito ay ginagamit nila para sila ay makabuo o gumawa ng hive entrance bilang proteksyon sa kanilang colony mula sa mga predators. Minsan naman ang kinukuha nila ay propolis na ito ay ginagawa naman nila at binubuo nila yung mga bahay nila, sinisil nila ng mga dagta na ito ng kahoy na nakukuha nila sa iba't ibang puno para huwag silang mapasok ng mga predator sa loob. Dito makikita natin kung paano kumukuha ng substance ang bubuyog na ito at inilalagay niya sa kanyang likurang mga paa.
gamit ang kanyang mga mandibles ay kumukuha siya ng resin mula sa mga puno. Pagkatapos, ayan, inilalagay niya sa likurang paa niya. Kinakapit doon. At pagkatapos yan ay kanyang dadalhin doon sa kanilang bahay. Maaring gagawin nila yung hive entrance para protection sa kanila o kaya naman ipinangsisil nila doon sa mga siwang ng bahay nila para hindi mapasok ng mga predators ang kanilang bahay at ma-regulate ang temperature sa loob. Meron din namang uri ng kinukuha sila na ginagawa nila itong pollen pots at saka honey pots at doon nila nilalagay ang kanilang na-process na honey at gayon din ang mga pollen na nakukuha nila sa mga bulaklak. Ang mga pollinators na ito ay marami ang pinupuntahang mga bulaklak. Kasama na dito ang mga prutas at mga gulay. Yung basil, pinupuntahan nila yan at ganun din yung blue ternate, pinupuntahan nila. At sangayon sa mga experts ay kapag blue ternate ang kinuhanan nila ng nectar ay bluish ang kulay ng pulot at maging yung bahay nila ay nagiging bluish dahil sa kulay na nakukuha nila doon sa blue ternate. Sa mga halaman ay gustong-gusto nilang bisitahin at pinopollinate nila ang sumusunod na mga gulay na ito ay tumutulong para dumami ang ani, kagaya ng ampalaya, ng melon, ng cucumber, patola, okra, pinya, chili pepper, red pepper, bell pepper, green pepper, sweet pepper, sayote, kamatis, at saka talong. Kaya pagka meron tayong alagang stingless bee, ay tumutulong sila upang dumami ang bunga ng sumusunod na mga halaman. Sa mga prutas naman, ay gustong-gusto nila ang rambutan, avocado, bayabas, sampalok, hog plum, strawberry, macadamia. Ito yung nilalagay sa tsokolate, longgan, niyog, kape, kasoy, karambola o yung star fruit na tinatawag. Locally, ang tawag natin ay balimbing at saka kiwi fruit. Ito lahat ay pinupuntahan ng mga bubuyog. At tumutulong sila para ma-pollinate ang mga ito. 1/3 ng ating kinakain ay pollinated ng mga bubuyog na ito. Kaya napakahalaga ng ginagampanan nila sa ecology at sa food production. At ito ay malaki ang naitulong sa humanity bukod sa pulot na talagang punong-puno ng sustansya, ng vitamina at mineral, ay ito'y natulong para mag-produce ng maraming pagkain. Kaya invest in your health, invest in the conservation of stingless bees, be healthy, take stingless bee honey regularly, be an advocate in stingless bee conservation, be a stingless beekeeper today. Be safe, everyone.